langga. Yes, this is Jaigang again, your Mama Bear. And Baby Bear. And welcome back to our channel. Yes, so karon mga langga is akong birthday. And dili yung ako mag-vlog, pero dagan kayong surprises. And yes, isa ni sila. Thank you so much, Thea Bear. Sorry, Liam Bear. So, muna siya mga langga. And yes, na si Bibi ako ang visitor. Na si Granny Bear and many more. So, yes, thank you so much to Mami Guapa nga nihatag na ako ani. Thank you so much. And nilang Dia, ni Thea, ni Sean, og ni Kintoy ani nga cake. And dire is ako ang sister love. And my God, na ako'y flower gikan sa unsay tawag ninyo? Quadruplets. Nilang Thea, ni Dia, og ni Sean, og ni Kintoy. And drinks, and kanisha gikan ni Sweetie Pie og ni Bibi. Oh my God! I'm a Bobby girl in a plastic world. Marami kaon din. Mag-open ko ng Alfonso. Hinatag ni hinatag ni Bibi og ni Sweetie Pie ni Pox na. Misman og si Mayor. Sila'y gahatag ani mga langgas. So, wala mi kwarta. Excited ko. Alfonso ka! Ay, oh my God! Lamay daw na. Oh, lamay daw ng Alfonso. Hindi na may sipa. Sige, ato na abrihan. Makakuha og kalima. Actually, mura ni nga gift ako nahatag nga. Ako pa dyan siyang i-open. Uy, scam na, scam. Scam na. Tantuay dito. Hala, mura gayong manog ko. Isotan! Nangalagi na ako tanduay. So, ang Alfonso, sulot tanduay. Lazada na ka, Lazada. Salamat, Chubby! Kaya Lazada, oh. Nascam ka talaga. So, mga langga, mo to siya ang nahitabo atong birthday nako last December 7. Yes. And birthday po to ni Baby Zach. Nga daghang stars. Yay! So, mo to siya mga langga. And by the way, yes. Thank you sa nag-surprise nako sa quadruplets. And to Granny Bear, to Papa Bear, to Angel Bear, and to Mommy Guaps. Also, thank you. Baby Bear. Oh, ni Baby Bear po. And thank you sa akong siblings, ni ate, ni kuya, ni nanang. Thank you so much. Nga, gihimo ninyo akong day extra special. So, mo to siya mga langga. And by the way, yes, ang atuang family is road to 4,000 na mga langga. Yay! So, hopefully nga, before ma-ending year, is 4,000 na atong family. And also, at niya among vlogmas. Excited na ako sa vlogmas na mo, pohon. And mo to siya mga langga. And sa mga bago pa lang diri sa atong channel, welcome to Team Langga! And sa mga wala pa nakasubscribe, please to subscribe and also tap the notification bell so that you will be notified if we have a new uploaded video. Boom! So, mo to siya mga langga. So,
Yes. So, thank you so much. And yes, mo to siya ang nahimong birthday celebration nako. Unsa good? Balinog? 7-6. So, mo to siya mga langga. So, ay sorry. I hope you enjoy. Because we're just spreading good vibes and Love to everyone. So, that's it for this vlog. And see you again to our next vlog. God bless and stay safe, everyone. Ciao!